2021 SEDPI Social Microfinance Mid-Year Evaluation. So ito po yung ating fino-focus na activity ngayon, talagang I would say 50% of my energy ay nandito sa microfinance. Ito yung nagbibigay tayo ng joint venture capital sa mga nano enterprises in Mindanao. So ang indicator natin sa 2020, ang target natin, meron tayong 9,000 noong 2020. Ang target natin for June 2021 ay 12,250. Ang actual naman po natin ay nasa 11,000. So medyo kulang tayo in terms of our targets. Sa joint venture partners naman, 7,077 ang ating performance noong 2020. Ang target for June 2021 ay 9,306 at ang ating actual ay 9,098. So medyo konting-konti na lang, no? At makukuha na natin siya. Ang portfolio naman natin noong 2020, 43.4 million tayo. Ang target natin for June 2021 ay 50.2 million. At ang performance natin ay 51.4 million pesos. So, na-achieve natin, na-overshoot natin ang ating target. Ang par rate naman, ang portfolio at risk rate o yung porsyento ng nanganganib na ating kapital, 7.7% noong 2020 out of 100%. Ang standard po natin dito ay less than 5%. Ang target natin for June 2021 ay 2.4. Di ba? Pinaliit natin 2.4. At ang actual, very proud ako dito, 1.75% po ang ating actual portfolio at risk rate. Kaya i-congratulate ko talaga ang ating mga staff dyan sa Mindanao na talagang nagpupursigi at very dedicated na magbigay ng kapital at makuha ito ng buo sa mga nano enterprises members natin. Ang par amount na yan noong 2020 ay 3.4 million. Ang target for 2021 ay 1.3 million. As of June 2021, ang atin pong actual ay 900,000 lamang. So, napakaganda pong performance ulit niyan, ano? So, I would just like to share yung growth in joint venture partners natin, for 2021 from January to June. So, ito yung nakita natin. So, makikita nyo dito sa line na to, nagsimula tayo ng January ng 7,390. So, this is our actual performance. At 8,706 naman yung target natin. So, medyo mataas yung gap. Pero if you observe, as we move along, ay nagko-close na yung gap. No? And if you see here, 9,098, o sabihin mo ng 9,100, 9,306. So, 108 na lang yung kulang natin para makuha natin yung target. And I am very confident na hopefully, this coming December ay maabot na talaga natin yung ating target na joint venture partners na mga micro enterprises. Okay? Ang par amount, ay nasa 1.652 million pesos, okay? Ang target at 1.1 million ang actual performance natin, ano? So habang mas mababa ang ating par amount, mas maganda. So, ibig sabihin ay achieve natin yung ating par amount since the beginning of the year. And I am so happy na nakikita natin dito, so kahit na pinapababa pa natin yung ating performance, ay talagang maintained at this level ang ating portfolio at risk amount. Ito kasi yung ibig sabihin na amount na nanganganib na baka hindi natin pwedeng makuha sa mga pinahiram natin na kapital sa mga nano enterprises natin. Okay? Sa portfolio at risk, okay, ito yung ratio ng portfolio amount at risk amount divided by our total portfolio. So ang target ay 3.69%, 2.68% yung ating nakuha, which is very good kasi the lower our portfolio at risk ratio, better ang ating performance. And as you can see, as we moved along from January to June, ay na-maintain natin na mas mababa ang ating portfolio at risk ratio compared sa ating portfolio doon sa ating target. Okay? And dito naman sa ating growth in our portfolio, yung ating binibigay na joint venture capital sa ating mga nano enterprises. So,
nagsimula tayo sa 40 million, ang target ay 41.8 million. And as you can see, ay nami-meet naman natin no halos yung ating target. At noong May, nag-equal na-meet na natin yung target. Kasi noong April hanggang January to April, ay mas mababa yung ating actual performance compared to the target. And first time noong June, mas mataas na po yung target natin compared sa ating performance. So yan po yung ating social microfinance portfolio on the ground. So kung kayo po ay interesado na sumali dito, ay pumunta lang kayo sa Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type nyo ang SRI options. So ito po yung SEDPI Social Microfinance natin. Yan yung performance na pinakita ko sa inyo kanina. So ang SEDPI Social Microfinance ay may 51 million na microfinance operations, social microfinance operations with 11,000 members in Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, and Surigao del Sur. So yung Davao del Norte branch po natin ay i-open natin this July 30. At dahil ako po ay fully bakunada na, tayo po ay makakapag-travel na doon para buksan ng ating bagong branch. Ang dividend rate po dito ay 7% per annum fixed. So yan po yung ating offer dito. Ang vision po natin is economic empowerment for Filipinos at tayo ay na-establish noong July 2004. So 17 years na po tayo. Meron tayong 10 branches located in 4 provinces in Mindanao. And we support 11,000 micro-enterprises, farmers, and workers as well as laborers. Ang partners po natin dito ay ang Climbs, which is a micro-insurance cooperative provider, Pag-IBIG Fund, at saka SEDPI Social Security System. Ito po yung mga services natin. Nagbibigay tayo ng joint venture capital. Sa ibang mga microfinance institutions kasi, loans yung binibigay nila na may interest. Tayo po, joint venture capital na may service charge. Ang kaibahan po niyan ay hindi tayo nagpapataw ng interest sa mga late payments at hindi rin po tayo nag-a-accrue ng mga interest tuwing may mga disasters. Sa iba po kasi ay kunwari nagka-moratorium nga sa pagbabayad pero habang moratorium ay tumatakbo pa rin ang interest. Sa atin po, yung service charge natin hanggang dun na lang para hindi po mahirapan at madaling makabangon ng ating mga nano enterprises. Tayo din po ay nagbibigay ng tinatawag natin na Social Welfare Protection Program. Ito po ay insurance and access to government services such as SSS and Pag-IBIG para sa mga nano-enterprises natin. May ATM card cash disbursement din po tayo. Ang ibig sabihin yan, yung mga nanay po natin na nano-enterprises ay pwedeng mag-withdraw doon sa ating liblib na lugar na branches. Hindi na nila kailangang pumunta sa city para makapag-withdraw. And we partnered with BDO Network Bank for this. At tayo din, syempre, ay nagbibigay ng financial literacy dahil ang pagyaman ay napag-aaralan, di ba? So, ang financial performance nito noong June 2021, so 51 million microfinance portfolio, ang operational self-sufficiency po natin ay 144%. Ang standard po dyan ay greater than 120. So, ibig sabihin, maganda po ang profitability ng business natin na ito. Ang portfolio at risk natin ay 1.75%. Ang standard po dyan ay less than 5%. At ang annual growth rate natin ay 22%. Ang standard naman po dyan ay 5% lamang. So kung kayo po ay interested, kayo po ay pwedeng sumama sa SEDPI Social Investments. These are for social investors who would like to build and preserve their capital with modest returns and want positive social impact. You will join through a joint venture, which is a business arrangement between 2 or more persons or organizations contributing money, property, or industry to a common fund to undertake investment activity or a special project with the intention of sharing profits, risks, and losses. Contractual joint venture po in particular yung ating papasukin. This is a private contract without need to register with the Securities and Exchange Commission and conferred in the Articles of Incorporation, which is to enter into a partnership and within the nature of its business venture. Wala pong legal personality, legal personality separate from the joint venture members.
This can exist for the term or purpose stated and wala pong limit in the number of co-venturers except for foreign equity restrictions. And the government can also be a part of a joint venture. So ang purpose po natin dito sa social microfinance natin, no, ay mag-support ng recovery of nano enterprises from the pandemic and contribute to local economic development, especially in rural areas. So ito po yung ating SEDPI social microfinance model. So nagbibigay tayo ng financial literacy trainings through joint venture formation and agripreneurship sa mga nanay. No? Nanay kasi talagang mga babae yung ating kinikilingan dito, no, ng pagbibigay ng development intervention. So, in-organize natin sila at pagkatapos ay nabibigay ng training and then nag-release tayo ng joint venture capital natin sa kanila. And they will now use this joint venture capital to grow their micro-enterprise. So, yung micro-enterprise na yan ngayon ay after natin nabibigay sa kanila ay nabibigyan din sila ng insurance, government service access katulad ng SSS and Pag-IBIG at saka meron din pong damayan and fire assistance, damayan assistance for fire and calamity. Dahil sa mga ating binibigay na mga serbisyo sa mga nanay natin, sila po ay nagbabayad ng kanilang joint venture capital sa atin at lumalaki din yung kanilang joint contribution counterpart. And then the cycle begins again. No? At ang hope natin talaga dyan ay makawala sila sa pagkakautang sa ibang microfinance institutions at kakayanin na nilang tumayo sa sarili nilang paa. So how do we do this? So yung mga OFWs natin or social investors can now participate, no? Will give their JV participation to SEDPI Social Investments. And then yung SEDPI naman ay mag-create ng ng joint venture capital contract with our nano enterprises. After that, yung mga nano enterprises ay i-repay nila yung joint venture capital kay SEDPI. Tapos, yung profit or losses ay i-share natin with our OFWs or social investors. So, our promise here is we will always keep 20% no, of all the joint venture exposure para po talagang sigurado kayo na mayroon taya ang SEDPI at hindi natin to papabayaan na magiging sa social investors lang. So if you want to participate at interesado kayo sumali sa SEDPI Social Microfinance Working Capital Joint Venture, ay ito po ay 10,000 pesos per joint venture contribution. Ang maximum contribution ay 500,000 pesos to ensure diversification of portfolio and avoid concentration of portfolio to a few. 6 months po ang term nito at monthly ang payout. Ang payouts po ay mapupunta sa wallet at hindi po ito nag-earn once nandoon na sa wallet. Wala pong entry fee, 3% ang exit fee if redeemed before 2 years, at ang fixed rate po dito ay 7% based on diminishing balance. Wala po itong guarantee, no? I-emphasize ko lang na talagang wala itong guarantee. Kapag tayo ay pumasok dito, maaari tayong malugi at maaari din tayong kumita. Kasi ganun po talaga ang investment. So just to give you an example, for example, noong February 12, 2021, tayo po ay nagbigay ng ating investment, no? Joint venture contribution na 10,000. So ang ating SEDPI Social Microfinance joint venture balance ay 10,000 as of that date, no? Every katapusan po ng buwan ay magpe-payout tayo, no, for 6 months. So with this one, 228, no, that is the end of the month for February, yung 10,000 i-divide natin by 6. And that means magbibigay na ng joint venture payout na 1,667. At gagawin natin yan every month, no, 1,667. So March 31, April 30, May 31, June 30 until July 31. So pag ito po ang nangyari, ibig sabihin yan, yung balance natin dito ay mababawasan na rin. At kung yung balance natin dito nababawasan, ibig sabihin, yun na lang din po ang nagiging basis natin ng ating dividend payout. So for February 28, dahil buo pa ang ating joint venture contribution, ang ating dividend payout ay 30.68 kasi
bahagi na lang ha, kasi February 12 tayo nagsimula dito, hindi February 1. Kaya hindi buong buwan yung makukuha natin na dividend payout. So pag-a-add natin to, 3166.67, ito 1697.35 ang mapupunta sa inyong wallet. At kapag napunta na yan sa inyong wallet, ay hindi na yan mag-earn. Kailangan nyong i-reinvest ulit para ito ay mag-earn. So 10,000 minus yung JV payout natin na 166.67, ang balance mo na lang ay 8333.33. So gagawin na naman natin yan for the month of March 31, no? So ang ating dividend payout dyan ay 49.54. Mas malaki ito than the February kasi nga ito sa February 12 to 28 ay hindi buong buwan eh. Pero March 1 to March 31 buong buwan na. Kaya 49.54. So ang total payout, 49.54 plus 166.67, 1716.21. Yan po yung ating total payout na mapupunta sa wallet. Consequently, yung SSM balance natin, minus 166.67 ulit, ang balance na lang ay 666.67. So uulit-ulitin po natin yan, no, ng April, May, June, tapos pagdating ng July, zero na yung ating balance dito at naipamigay na lahat yung inyong JV payout at saka dividend sa inyong wallet. So nandoon po yung ating payouts. Okay? So first come, first served basis po ito. And if you're interested, just go to Vince Rapisura Facebook Messenger at itype nyo po ang SEDPI SRI options para makuha ninyo ang ating mga instructions tungkol dyan. Okay? So, yan po no, ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulong. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.